Hello everyone! How are you today? I am your teacher, Jem Ryman and today, I will present to you about this year's Mid-Year Performance Review and Evaluation for our RPMS PPST 2023-2024. Kailan dapat ito ginagawa? Ano ba yung expected activities at output during this phase of our RPMS cycle? At mayroon bang template na available para dito? Lahat ng mga ito, sasagutin natin yan sa video na to. Hi everyone! Welcome to my channel. My name is Mr. Jem Raimonis Chen, Master Teacher 2 from Escalante Central Elementary School. Click like and share if this video tutorial helps you. Don't forget to click subscribe below to keep updated for my future tutorial. Again, this is our Department Memorandum Number no. 8 Series of 2023 which states the multi-year guidelines ng ating RPMS PPST for 3 school years 2022-2023 2023-2024 and up to the next school year. Makikita din sa department memorandum na to ang adjusted RPMS cycle na gagamitin natin for school year 2023-2024 timeline. Ito na nga yung adjusted RPMS cycle school year 2023-2024 timeline. Balikan na muna natin yung RPMS cycle na ito. Ang first phase ng ating RPMS cycle ay tinatawag na Performance Planning and Commitment. On this part of the cycle, expected po na na-accomplish natin yung SAT or Self Assessment Tool. Hindi po pwedeng kung ano-anong indicators lang ang gagamitin natin for our self assessment. Need po yung mga indicators or priority indicators na gagamitin for the current school year. Kung wala pong available template para dito, pwede naman po tayong gumawa ng sarili nating tool at ilagay natin yung mga priority indicators na gagamitin ng ating mga teachers for this current school year. Iba po ang SAT ng Teacher 1 to Teacher 3 at iba din po yung SAT ng ating mga master teachers. Sa pag-accomplish kasi natin ng SAT, dito po natin malalaman, maa-assess yung mga strengths at weaknesses ng ating mga teachers para sa mga gagamitin na mga priority indicators for this school year. Ginagawa ang pag-accomplish ng self-assessment tool before the start of the school year or within quarter 1. Pinapaalala ko lang po na yung self-assessment tool ay hindi po sinasubmit. Ginagamit lang po ito ng ating mga teachers basihan para sa paggawa ng kanyang developmental plan. Yes po, as early as quarter 1, need po na mayroon tayong initial developmental plan na nagawa. Ang developmental plan na to ay base sa mga strengths at saka mga weaknesses na nakita ng teachers sa pagsagot niya ng self-assessment tool. At yung developmental plan na to ang siyang isa sa mga MOVs na kinakailangan ng ating mga teachers para sa isa sa mga objectives ng ating RPMS for this school year. Now, during mid-year review po, yung initial developmental plan na to ay i-update po ng ating mga teachers. Now, uulitin ko po, ito po yung mga activities na need gawin for phase 1 ng ating RPMS cycle o yung performance planning and commitment phase. Bago magsimula ang school year, ide-discuss po ni Rater o mentor sa kanyang mga mentees ang RPMS manual to familiarize everything about the tools na gagamitin at pati na din sa mga priority indicators na gagamitin ng ating mga teachers. After that, mag-aaccomplish si Rater ng self-assessment tool. Din gagawa siya ng developmental plan na base sa resulta sa kanyang self-assessment tool. Meron po akong video dito sa YouTube channel ko on how to make developmental plan. Ang developmental plan ng teacher ay dapat ginagawa first to second month of quarter 1. Ito yung manual na pwedeng pag-arala ni Rater at saka ni Rates. At ito naman po yung sample ng self-assessment tool. Ito naman po yung sample na template for our developmental plan na pwedeng gamitin ng ating mga teachers. Ito po yung output ni teacher na dapat niyang gawin during the first to second month of quarter one at base po sa self-assessment tool ang dapat ilagay niya dito sa kanyang developmental plan. Initial developmental plan pa po ang output output ng ating mga teachers for phase 1. Bakit initial? Kasi yung developmental plan na to ay ia-update ni teacher during the mid-year review. Hope clear na po yung mga activities at outputs ng ating phase 1 ng ating RPMS cycle for our teachers. Next phase is phase 2 na tinatawag nating performance monitoring and coaching. Dito na tayo sa pangalawang cycle at dito tayo magpo-focus since dito nakalagay yung ating mid-year performance review. Again, tinatawag itong performance monitoring and coaching. Expected activities po natin dito ay yung performance monitoring and coaching. Kasi nga, sisimula na ni teachers i-comply ang mga hinihingi na mga indicators, both classroom observable indicators at saka non-classroom observable indicators. Though whole year ito nagagawin ni teachers, pero magsasagawa muna ng mid-year review upang i-assess kung how far na ang teachers when it comes in accomplishing yung hinihingi ng mga indicators at of course, evaluate din yung mga MOVs na nalikom niya so far from quarter 1 and quarter 2. For this time, expected po na may dalawang classroom observations na nakandak si teacher. One for quarter 1 and one for quarter 2. And the only MOV na need is support ni teachers ay ang COT rating sheet lang. Of course, sa part naman ni raters, need niya mag-conduct ng performance monitoring and coaching form and i-accomplish ni Raters ang PM-CF na to. At least once every quarter lang ito i-accomplish ni Master Teacher. Pero kung more than one naman, pwede ni naman po. During the fifth or sixth month of the school year ito ginagawa and usually, nagpo follow ito during our end set time. Kaya during our end set, nagka-conduct tayo ng media review of our performance and evaluation. Meron pong na-share ang ating BHROD na Media Review Form MRF 2023-2024 na template. Again, template po ito na pwede nating gamitin in the field. I-accomplish po ito ni Ratey una and then i confirm ni Rater kung tama ba yung rating ni Ratey na binigay niya upon evaluation. After po ma-accomplish yung media review form, Makikita dyan yung strength and weaknesses ni teacher so far in meeting the MOVs per objective. For this, need po i-update ni teacher yung kanyang initial developmental plan na nagawa niya during the first to second month of the first quarter. Yung updated developmental plan niya, base po yan sa result ng mid-year review. Yung initial developmental plan, at yung updated developmental plan na magagawa ni teacher ay MOV po yan na need niya i-attach in one of the objectives ng RPMS for this school year. Ang rating sheet, ang MOV po na gagamitin ni teacher para sa classroom observable indicators. Now, during the mid-year review po, kinakailangang may nakahanda na o may nalikom ng mga documents ang ating mga ratees. Yung mga MOVs na to, dapat nalikom ni teacher from quarter 1 and quarter 2 kasi itong mga documents na to, ito yung mga i-evaluate or i-assess ng ating mga raters kung ilan or anong rating ang pwedeng makuha ni teacher base sa kanyang mga MOVs na nasasubmit. Both Classroom Observable Indicator at Non-Classroom Observable Indicators. no ito naman po yung PMCF na need i-comply ng ating mga master teachers or ng ating mga raters. May sample PMCF po ako na mga nagawa sa aking channel. Pwede You po gawing reference in doing your own. After you conduct the review, again the rater will accomplish this at gagamitin ito ng ating mga master teacher naman as MOV niya sa kanyang portfolio. Ito yung mid-year review form template na binigay ng ating BHROD para magamit ng ating mga teachers during the mid-year review of their performance for this school year. Nakalagay nga dito, yung template na to ay ginawa po ni Ma'am Christine Ann M. Prepose from City Schools Division of Das Marinas. So, nakikita nyo, ito yung first sheet ng template. Now, ikiklik nyo lang po yung career stage na yan at makikita nyo yung option na proficient at highly proficient. Ikiklik nyo lang yung proficient kung ang gagamit ng template ay teacher 1 to teacher 3. Highly proficient naman kung mga master teachers. Automatic po mag-generate yung pangalawang sheet ng ating template kapag na-click nyo na po a uh, either proficient or highly proficient na option. Now, this is for the proficient teachers. Green po yung kulay nito kaya hindi po tayo malilito. Kapag na-click nyo po sa first sheet, yung highly proficient, ito naman po yung automatic na lalabas. Yung MRF HP. At blue naman po yung kulay ng template for our master teachers. Okay, so let us take an example no, for our proficient teachers na template. Fill upan po natin ito. Of course, may mga informations dyan na dapat nyong fill upan name of the teacher, of the employee, the position, yung division office niya, rating period, automatic na nakalagay naman na dyan, name ng rater, position ng rater, at saka date of review. So, lagyan po natin ng uh, example na entries yung ating media review form. Now, let's have the first objective, applied knowledge of content within and across curriculum teaching areas. So, this is a classroom observable indicator and the only MOV needed to attach by the teacher is the classroom observable tool rating sheet. So, expected po na dalawa yung rating sheets na nakompile compile na ni teacher for this indicator. Isa sa quarter 1 at saka sa isa sa quarter 2. Ang unang mag-fill up ng media review form ay yung ating mga ratee o yung ating mga teachers. Now, i-evaluate na muna ni teacher kung anong rating ang akma or na makukuha niya for quality and efficiency no? for this particular indicator upon seeing sa mga MOVs na nakumpile niya. Now, for example, sa dalawang observation, nakakuha si teacher ng dalawang level 7. And as we all know, level 7 has an equivalent score of 5 for our RPMS score. Okay, and that's for quality. So, for example, si teacher sabihin niya rating 5 ang kanyang makukuha dito. Kasi dalawang 7 yan eh. So, dalawang 7, so both equivalent to 5. So, 5 plus 5 equals 10 divided by 2. So, 5 yung rating na makukuha niya. Pwedeng ilagay ni Ray T. dito sa remarks column ang ito. As indicated in the two rating sheets, I achieved a level 7 for this particular indicator with a corresponding RPMS rating of 5. So, yung remarks column ay yung magja-justify ng rating na ibinigay niya sa kanyang sarili no, upon his or her initial evaluation. At sa efficiency naman, pwede 3. Kasi, ito yung explanation ni Ray T dito. So, as seen in the observation sheet, I met the objective but exceeded the allotted time. So I recognize the need for better time management to ensure meeting lesson objectives within the specified time frame. So nakalagay nga sa observation sheet ng kanyang observer na na-met niya yung objective pero nag-exceed siya sa time allotment for a particular subject. So that's why 3 lang yung makukuha niya. So, after that, na-comply ni teacher yung ratest na column, iko-confirm ito ng kanyang rater. So, si rater naman ang magbibigay ng rating. So, upon evaluation of the MOVs presented in the portfolio, So, for example, nakita ni Rater o ni Master Teacher na, ah, okay, nakalagay nga naman talaga sa kanyang rating sheet yung level 7, yung dalawang level 7. So, pwedeng 5 then ang rating na kanyang makukuha. And then magre-remarks dito si rater na this is evident in the two rating sheets where the teacher achieved a level 7 for this indicator. So kung magkaiba yung rating ng quarter 1 at saka ng quarter 2, i-add ia mo lang naman yung 5 point score ng ating RPMS, i-divide mo lang yan sa 2. For example, yung 6 equivalent yon ay 4. At yung isa naman ay 7, equivalent yun ay 5. So, 4 plus 5 is equal to 9. 9 divided by 2 is equal to 4.5. So, yung scale natin for our PMS kapag 4.5 to 5, of course, yung level na makukuha ni teacher ay 5. Okay. Now, sa efficiency naman, confirmed din ni master teacher or narrator na 3 lang talaga yung makukuha niya kasi both observations nakakuha or nag-exceed si teacher ng kanyang instructional time. So, pwedeng maglagay dito si Rater ng, ng remarks na Be mindful of the allotted time for each part of your lesson and choose appropriate activities accordingly para ma-improve si Rater sa mga susunod niya na mga classroom observations. Kapag nakumpleto na yung columns na to, mag-generate naman ng result ang ating uh, template, no? kung ano yung score na makukuha, initial score na makukuha ni teacher for this particular objective. Now, as I see it, as I go over with the template, yung score dito, yung media review results dito, nakabase talaga sa rating na ibibigay ni rater. Now for in this case, so nakakuha siya ng 5, i-add ia mo yan sa 3, so becomes 8. 8 divided by 2 equals 4, at ang 4 na yan ay imamultiply sa weight na 7%. So, yan yung nakikita kong formula in getting the uh, mid-year review results. Okay, again, yung makukuha na rating ni teacher dito ay hindi ito yung final. Review pa lang po ito para mabigyan na ng idea si teacher kung saan siya dapat mag-focus no, for improvement for quarter 3 and quarter 4 to improve nga yung rating na makukuha niya. Now, let's have an example na non-classroom observable indicator naman. So this is objective number 11. Utilize assessment data to inform the modifications of teaching and learning practices and programs. So ito yung mga means of verifications uh, na pwedeng ilagay ni teacher as MOV sa kanyang portfolio. Una, pwede yung accomplishment report for remedial and or enhancement activities. Pwede intervention material used for remediation. And Pwede yun naman yung lesson plan. So by the way, ito yung um, tool na pwedeng gawing gabay ni teacher upon evaluation. Yan. So nakalagay dito kung paano makakakuha si teacher ng 5 4 3 2 at saka 1. Okay? Again, si teacher na muna yung mag-evaluate sa kaniyang sariling uh, MOVs na ini-attach na sa kanyang portfolio. For example, ang ilalagay dito ni teacher ay rating 4. Okay? Kasi yan yung nakikita niyang rating na uh, pwede niyang makuha base sa kanyang inilagay na MOVs. At ito yung remarks na kanyang ginawa. So, learning activity sheets were developed for remediation, specifically for learners who did not pass the given summative test. So, learning activity sheet ang kanyang nilagay. So, napakita ko naman sa inyo kanina yung tool kung paano makakuha ng rating si teacher for this indicator. Sa timeliness naman, 3 sa palagay niya ang kanyang makukuha. Kasi, learning activity sheets were utilized for quarter 1 and quarter 2. So, according sa tool na pinakita ko sa inyo kanina, kapag dalawang quarters lang uh, inilagay or ginamit ni teacher ang kanyang material or intervention, 3 lang yung makukuha niya. No? So, again, pwede pa itong ma-improve kasi nga naman quarter 2 at quarter 1 pa lang naman yung natapos natin. Again, yung rating na ibinigay ni teacher sa kanyang sarili, i-co-confirm yan ng ating rater. So, upon evaluation, So for example, yung nakita ni master teacher ay 4 nga naman talaga ang deserve ni teacher sa kanyang objective number 11. At magbibigay din ng remark si teacher or si master teacher kung bakit 4 ang rating na ma-kukuha ni teacher. So the developed learning activity sheets were effective for remediation, thus improved test scores in succeeding assessments. So sa timeliness naman, tulang lang sa palagay ni master teacher na makukuha ni teacher. At ito yung kanyang justification. Based on the MOVs presented, learning activity sheets were utilized for one quarter only. So kaya 2 lang yung makukuhang rating ni teacher. Kapag na-comply na or kapag na-encode na complete yung data na yan, yung template natin will automatically generate numerical results. Pero kung i-compute mo siya manually, yung rating talaga na binigay ni Rater yung binibigyang halaga for this review. So for example, nakakuha siya ng 4 at saka 2, i-divide yan sa 2, i-add mo yan. So 4 plus 2 divided by 2 equals 3. So yung 3 na yan, i-multiply yan sa 7%. Yan yung makukuha na media review result ng teacher for this objective. Okay? Now, ang ginawa ko ngayon ay sample lang ito. Dalawang objectives lang, pero during the review, lahat talaga ng objectives, dapat may score na malalagay si teacher at saka si master teacher at makukumpleto nila yung remarks column for this review form. For example, makumpleto na yung data ng ating template for media review. Then, makikita nyo po dito sa ilalim ang initial rating na makukuha ni teacher as far as quarter 1 at quarter 2 uh, achievements uh, ng teacher is concerned. No? So, so, makikita dito yung rating niya ay satisfactory lamang. So, again, this is just an initial rating ni teacher no? during the review. At yung MRF na to, media Review Form, ay pwedeng i-print out ito ni teacher at ito yung magiging MOV niya na talagang may nagawa silang media review uh, together with his or her rater. So again, MOV to sa isa sa mga indicators ng RPMS for this school year. Base po sa result ng media Review Form Nakikita doon ni teacher yung strength, yung panibagong strength at weaknesses niya. Okay, di ba may nagawa siyang initial developmental plan nung start ng school year? This time since natapos na yung media review, then time to update na sa kanyang initial developmental plan. Gagawa na naman ng bago si teacher ng kanyang developmental plan. Ito na yung updated developmental plan so far ni teacher after makandak yung mid-year review. Again, yung updated developmental plan na to na base sa result ng mid review na nagawa, magagamit din ito ni teacher as MOV nga sa isa sa mga indicators ng RPMS for this school year. That is all about the performance monitoring and coaching which is again the phase 2 of our RPMS cycle. So ito yung media review form MRF template na na-share ng ating BHROD na pwede nating magamit for our media review. So magbibigay ako ng link dito na kung saan nyo pwedeng makuha yung media review form template na to. I will share the link in the description box below. Okay, I hope you have Gain something on this video and thank you so much for always supporting my channel. Till next time, teachers, keep safe, everyone.